Ito ang kagamitan ng mga hinihinalang miyembro ng New People's Army na na-recover ng mga otoridad matapos ang nangyarang engkwentro nitong nakarang araw sa Sitio Labnig, Barangay Lohol, Lagunoy, Camarines Sur. Ayon sa 9th Infantry Division ng Philippine Army, mismo ang mga residente sa lugar ang nagpaabot ng impormasyon hinggil sa namataang mga armadong grupo sa lugar. Yung report na nagaling din sa ating concerned citizen at atin itong binverify. Ganun din, na-confirm din natin yung kanilang presensya base nga din sa mga informasyon din na pinabot sa amin ng mga dati nilang kasama na nag-surrender. Umabot umano sa 5 minuto ang palitan ng putok ng tropa ng 83rd Infantry Brigade at rebelding grupo. Wala namang nasaktan sa kasundaluhan habang inaalam pa sa panig ng mga rebelde. Na-rescue naman ng kasundaluhan ng aabot sa 10 residente sa lugar na malapit sa encounter site. Kabilang sa mga na-rescue ang 3 buwang gulang na sanggol. Nasa kustodiya na ngayon ng Barangay Loho ang mga na-rescue habang patuloy na naka-alertong lahat ng patrol bases ng kasundaluhan dahil na rin sa nangyaring engkwentro sa lugar. May panawagan naman ng ilang residenteng muntik nang madamay sa insidente. Ang mensahe ko po sa inyong kabilang grupo, wag tuloy na sa aming bahay dahil muntik na kaming mapahamak. Kala ko hindi na kami makababa ng baryo nang pumuo ng putok. Kikiusap man po ako, maawa mo naman po kayo sa pamilya ko. Diyan naman po sa bukid ang hanap buhay ko. Samantala, magtutuloy-tuloy ang mga operasyon ng kasundaluhan habang nalalapit ang May 2025 midterm elections. Nakaasa po sila na yung 19th Infantry Division sa tulong po ng kanilang mga battalions at mga brigades ay ginagawa po ang lahat para matiyak ang orderly at ang safe na election ngayong taon po. Chris Novello, CSN.